Bobong. Shoutout dyan sa unang pumasok. Bakit walang boses to? Nangyari, paano ba to? Ang tagal. May nabanit. Ipik. Ano ba naman to? Bakit nangyari? Naglalag na pala tayo doon. Kanina pa pala nagsisimula.
Naglalag tayo guys. Race lag. Aray, lag tayo lang. Hirap naman ng walang gadget na matino. Labas! Tanga. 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 Aray. Ano ba to? Naglalag. Hirap ng laro. Push na lang tayo. Push. Lag. Oo nga, lag naman talaga. Kanina pa. Guys, say hi to stream. Nako, wala na naman akong load. Ouch! Ano ba? Anong ginagawa mo? Say hi to stream. Agay, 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 agay. Laggers tayo dun ah. Ouch! Lag naman po. Check. Ba't ka naglalag? Ah! Ganun ang di marunong maglaro. Hey guys, kung gusto nyo mag-bash, comment na lang kayo dyan. Laro-laro lang tayo dito guys.
Kenneth, walang boses. Di ko alam ano pang nangyayari dito sa audio. Ang dami pa akong kakaining bigas para matuto kung paano mag-live streaming. Takbo. Aray. Ayun, panay sugod patay. Dead. Sugod na naman tayo. Patay na naman. Kailangan natin manalo. Push lang. Ano ba naman ito? Nagpo-push nga. Laggers. Takbo. Ay, patay tayo dyan. Aray. Atras. Yan, naglalag na lang. Sige. Ganyan naman tayo. Aray. Hina talaga ng cellphone na to. Takbo. Eh? Hindi ko sayang. Parang ano to? Ay! Nandun na tayo sa Tori. Nangyari dito, naglalag talaga. Mo. Labas. Aray. Ouch. Putik dalawa sila. Aray. Ay! Takbo. Nambubulaga. Hirap pala pag di marunong mag-ML. Pwede naman pala palitin to.
Takbo! Aray. Aray, double kill. Kainis di sa akin. Walang tatakbo. Ay, gagi. Ala, bosh. Takbo! Balik. Wag muna. Maya na, nag-enjoy pa. Wait! Ping! Oo. Nabutan pa siya. Tanga. Galing ah. Wag mo na. Tinapos naman agad eh. Pasensya na tayo dyan guys kasi bobo lang to eh. Di marunong maglaro. Bash na lang kayo dyan. You have the freedom to bash. Shoutout sa nanood. Isa.